Pabor ka ba sa nakasanayan natin? Dear Papa Dudu, ako nga pala si Donna sa kasalukuyan ay 45 years old na. Gusto ko lang ibahagi sa inyo ang kwento ng kabataan ko. Kwento noong nagsimula akong magdalaga. 18 anyos ako nang manakuhan ko si July, edad ko lamang siya. Nakatira siya sa kabilang purok sa aming barangay. Bagong sarta lamang siya noon sa probinsya namin, Papa Dudu. Nabalitaan kung galing pa siya sa Maynila at nung nagkahiwalay ang mga magulang niya, sinama siya ng kanyang 50 anyos na tatay sa probinsya namin. Doon na sila tumirang dalawa. Naging usap-usapan sa barangay namin ang paglipat ni July at ang kanyang ama na si Mang Edo. Sa barangay pa naman namin kapag may bagong saray paniguradong pag-uusapan niya. Nagipalita rin ako tungkol kina July, lalo-lalo na lamang po na edad ko lamang siya. Nakipalita ako sa manikurista ng nanay ko. Na-curious din kasi si nanay lalo edad niya ang tatay ni July. Inisip nga ni nanay na baka pwede sila ng tatay ni July dahil pareho silang iwalay sa asawa. Alam ko nagkakatsawa na lang sila ng mga manikurista niya. Seryoso ang hindi dahil gusto mong maging stepfather ang tatay ni July. Hindi dahil gusto mong makilala si July. Papa Dudu. Nasabi nga rin ng manikurista ni nanay na mapuraw ang gustoy si July. Ang mga talampakan daw nito ay kasimpula ng makopa, lalo tuwing tanghaling naman. Doon pa naman ang tipo ko sa isang lalaki. Mula ang talampakan at tisok. Bihira kasi ako makakilala ng mga ganong klaseng lalaki sa probinsya namin. Kaya naman hindi ko na pinalagpas ang pagkakataon para makilala si July. Pinuntahan ko siya sa bahay nila, Papa Dudu. Sino ba? May kailangan ka? Ako si Donna. Nagano lang ako sa kabilang purok. May kailangan ka ba? Wala naman. Basta lang kitang makita. Bakit gusto mo akong makita? Ganito lang talaga ako kapag may bagong santa rito sa barangay natin. Ako kasi lagi yung taga-pumusta. Ayos ka naman ba rito sa barangay natin? Ayos naman. Pero medyo naninibago lang kami kasi ang daming taong pumupunta dito sa bahay namin para kumustahin kami ni tatay. Mga hindi naman namin kakilala. Masanay ka na. Ganito talaga sa atin. Para na tayo isang pamilya. Hindi na kasi ako sanay na Love Stories.
Alam nila ang nararamdaman ko. Kahit na hindi nila ang pinaparamdam, nagiging palang rin ako ay nasa utang mo ang sitwasyon ko. Habang kumiksimin, pero napakakot na din sila. Serious na sila. At ayoko na sana silang iwan, pero ayoko kung pumasok ng masa at ginagawa ng paraan. Dahil ako sa pagpayag ni Ana, ilit ay nakaliwas ko ng pagkakas. Wala kaming kamag-anak sa Manila dahil sa gamit ko at may matutulugan sa gabi. Isusunod ko po ay paghahanap naman ng trabaho. Habang naghahanap ako ng mga bakanteng kwarto, ay hindi ko namalayan na nasa halos ay hindi ko namalayan na nasa halos ay matapos bumalik sa Manila sa nakasagasaan ay naging aligaga ng anak ko masyado. Itatakot ano akong tumawid at hindi talaga ako tatawid hanggang hindi kulay-pula ang traffic light. Pero kahit pa din na may mangyari sa'yo. Sorry. Halika, tulungan kita. Hey! Sandali mo! Kaya mo bang tumayo? Hindi ko po alam. Masakit po talaga eh. Bakit talaga? Hindi ko sinasadya. Okay lang po. Pwesto niyo na lang po ako doon sa gilid tapos pwede na po kayo umalis. Ay, hindi. Dadala kita sa ospital. Mahirap ka. Baka ako pa nadal sa'yo. Huwag na po. Nakakahiya naman po. Ikaw na sila. Pagkahiya. Ayos lang po ako. Hindi. Hindi ko pagkakahindi ko. Hindi ko palalaman kung ano nangyari sa bewang ko. Ayos lang po ba? Okay lang mo naman. Siyempre, ayos na. Iyo, ako may kasalanan. Nakatingin po kasi ako dun sa stoplight. Hinihintay ko po na maging wala. Kaya nakakatulog. Kaya hindi naman ako nakatingin sa ilaw. Kaya nagdire-diretso ako. Nakakimulog kita. Nakakahiya naman po kung nangyayari sa akin. Bakit nakakahiya? Eh, hindi ko naman kasalanan. Salamat po. Hindi ko kayo. Hindi ko pwedeng tapuhan ang responsibilidad ko. Kaya ko naman tumayo. Hindi ko po medyo kaya ko. Masakit pa pero parang kaya ko na po. Oo. Pero pilitin ko masakit na. Nagawag na lang tayo ng ambulansya. Oo, wag na po. Wala nga ba alam, natawag ko tayo ng ambulansya. Pilitin ko lang kung kaya ko na tumayo. Pasensya na po, pero pwede po po. Sinalin ko tayo. Oo naman. Halika na. Kaya ba? Naku, hindi. Kaya ko po. Medyo sumakit lang.
sa kanila. Napakarami na namin na pag-usapan pero doon pa lamang kami nagkakilala. Siya pala si Mang Suot siya noon. May negosyo siyang tindahan ng bigas na siya ang nagpapatakbo. Dalawa lang sila na ang pagyaman kasama pero alam mo na yun ay panadaw ang ako niya. Nakadestino sa isang probinsya bilang intern na number 6 na niya. 24 years old na daw ito at siya ang pangalan. Ako na magulang ay nasa ibang bansa bilang understand. Hindi nasa ibang bansa ang nanay at tinutuloy. 5 taon pa lang ang apo niya si BC. Kaya alas mas kami ni BC ay si Ma'am Norbe ang kasama na. Sinabi ni Ma'am Norbe sa amin kung gaano niya kamahal at kung gaano niya pinagkahan si BC. Dahil medyo nata niya lang kami sa ospital, halos lahat ng atal at gawang pagkakakot. At pagpupunta niya kay BC na ikwento niya sa amin ni Ma'am Norbe. Wala siyang kumakabinig kundi si BC. Kaya alam ko na kung gaano niya kamahal at kung gaano niya proteksyonan ang apo niya. Pasensya rin pa kami tao sa mga gusto. Ayos na mo. Ayos na mo. Bakit mo? Hindi ka maayos. Na baka mahirapan kang gumalaw ng isang ito. Ang umabot ng buwan. Kaya bumulong ka sa ina ay mga wala. Kailangan mo lang tumahay ka. Mag-letters ka lang. Bakit? Umipat sa picture. Pero wala pa ako magtutulungan. Alalahan. Ano kung hindi mo sabihin ka kung nakalalahan? Parang kung magpalipas sa bahay, hindi pa nagiging maayos. Sa bahay, kailangan mo bumalik dito makalipas sa 2 linggo. Kailangan ka sa bahay dahil akong gagastos. O, huwag ka mag-isip. Huwag ka mag-alala. Inaayos ko lang. Tsaka, may wheelchair sa bahay. Pinagamit ka kung sinusunuan ay upa ko. Pero, basta sumunod lang ako sa akin. Ako naman para sa lahat. Sige ko, pero sa sinang kondisyon, ano yun? Pwede mo ba ako pag pinagsisihin ang sarili? Alam mo talaga ako. O siya, yan ang makakapagmagaling sa'yo na mabilis. Dapat mo, magagawa ko para makapagmagaling sa'yo. O yan na naman po kayo. Ay, oo nga pala. Sasalay na ako naman sa kotse. Tapos isusuling itong kotse. Susulit na tayo sa bahay. Dapat ulit sa papatuloy ko sa ating bahay. Kaya pala, mamuha ko kasi na sa ilas. Sigurado ako ng pamilyan ng pamilya. Yan ang nasabi ko sa iba. Wala akong puto sa bahay. Hindi ko pala, nasa isang bakuran ng iyo. Wala ko kasing utangan niya ng mga bagas. Pero nilipat ko na ng babae na ako gusto sa palengke. Narinig ba? At may kamo na lang ako na alam sa tayo. Kaya yung nabakaliwag ko sa umilang bahay. Para pag may mga dadaan, di ba ako pwesto sa rin? Ako pala ako nagagamit mo. Ako nakakaniya naman po pala. Gawin ka na naman sa iya eh. Hindi ko ito. Ako din mayroon. So huwag ka na mahihiya sa akin. Yun ay kotse. Sa ulit ko yung kotse ha. Alalahan mo na sa kotse. Hindi ako na tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Ayos ka lang. Ano ba po? Gusto ba kayo? Wala naman po. Babalik mo lang po yung gym. Nabuhay naman ba yun? Bakit? Eh, kung may iwan siya sa shed, baka mali yun ang iwan dyan.
gagawin pinagsasakla ng isang outlook. May kakasaboy palagi niya ang pinapalimuhan ng mga tapos ang lagi niya lagi din niyang sinasabi sa akin na huwain o sa tayo. Ano lang siya pinagkasabi ng boyfriend at sa boyfriend ang sagot sa lahat ng mga wala namin. Grabe. Kinikilig talaga ako ng pinagsasabi. Matagal ang pag-uusap namin ay mas marami pa akong natutunan tungkol sa kanya. Kapag ka naman muna sa kapulan ko, nagtatrabaho bilang call center teacher at nakikita siya sa bahay ng alam ko ay naaman sila na pagkakapatid ng Pilipinas, nanay at tatay, dahil daw sa pagiging pagkakero ng nanay. Hindi ko masasabi kung sinabi sa amin ni Emma yun. Pero siyempre bilang isang supportive na jowa ay ginagawa ko ang best ko para iparamdaman kay Emma na hindi siya nag-iisa. Gusto ko na gusto na niya mag-resign depression ni Emma noon ay napaisip ako, paano kung kailangan lang niya ng
isa dahil ay nakakalaman namin sa isa't isa. Alam ko mali pero ayoko rin sa kanila naman may mangyari. Kung sakaling malalaman nila ang kalagayan, tugal sa nila ng doktor ay magpagkalaman ako at magiging maayos na uli ang lahat. Hindi na lamang ako magiging matigas sa ulo at talagang ipapahinga ko ang bawat sandali para lamang mas tumilis pa ang aking pagaling. Dahil nga ako sa pag-aalaga ni Mang Durmin, ay hindi ako nagpapagod na magpasalamat sa kanya at siya ay pagod na nagkakasabay sa akin sa pagpapasalamat. Pinabukasan ay may binigay sa akin si Mang Durmin. Tuloy po kayo, Mang Durmin. Siyempre ba ako nagising kita? Gising na po kanina ba? Bakit? Hindi ko pa nakatulog po. Sa mga tulad tulog po. Sa tuloy lang sa ako sana. Hindi ko pa rin ikaw. Ito. Nakita na kami. Hirap na tayo. May kapilangan po dito. Hindi naman hindi ka klase na yung boss. Kaya napapalit ako rin eh. Sino nga po pala si Ina? Nakatawag siya sa kanang babae. Alin po siya? Babae ko lang. Yung totoo po. Siya. Bakit po hindi niyo siya gusto? Siya ko siya matanda para sa akin. Matanda para sa inyo. Hindi ko bibiro na matanda. Bakit po ilan taon na po ba si Aling Ina? Baliktaran. Baliktaran? 69. 69? Oo. Kayo po, ilan taon na po kayo? 68. Oh, isang taon lang naman po palang tanda niyo sa kanya eh. Ay, matanda pa din siya sa akin. Ito stature siya. Biro lang kita. Sabihin kita. Baka hindi na ako tulungan. Eh, alin nga po si Aling Ina? Hindi ko kaibigan. Bata pa magkaibigan na kami. Bakit mo hindi naging kayo? Ilang na kayo ng mga makinig tayo nila. Bakit niya po hindi naging kayo? Gusto naman siguro na ko ni Cisco. Sino ko si Cisco? Kasama niya. Makinig tayo. Wala Cisco sa China. Kaya sigurado ang tama. Siguro pinagtatawa na natin. Ako, gusto mo makilala si Aling Ina? Gusto mo ba sumali ka si Cisco? Hindi ko naman pinakamuha kayo ng learning. Hindi ko naman po siya niligawan. Hindi sigurado. Mahirap na at naratis tayo si Cisco. Kaya ako na po si Cisco. Hindi na! Ha? Nakikinig tayo. Nakakasipa pa po si Cisco. Ako wala. Nakikisita. Baka sa niya. Talaga, napag-usapan natin naman natin sila. Bukas na alis ako. Kaya siya ang tatao dito sa bahay. Kaya kasi nasuhin lang ako sa pagkikita ko bigas. Nahihiya sa kanya. Sabihin ko siya tuloy kailangan ka. Okay lang po kaya Aling Ina. Kami pag-ilan ng mag-asawa. Kailangan ko siya. Kasi siya ang nagdala ng mga sa natin dito. Dami ko na po ato na bahala. Naman yung ganyan ko eh. Hiya lang po talaga ako. Sabi ko talaga ko eh. Hindi ko po sa mga po. Ano labas mo na lang. Sa siya po eh. Ibig ko sabihin para sa akin yan. Bakit hindi ka nagsusuga?
sumuko ng pinuronta yung pansin na lalaki. Ako si Mary. Ngayon na-chismosa si Alin na Kinigas ko yun. Hindi ko papaluto. Kung araw kaming magkasama ni Alin Ida. Dami rin po ng chisme sa akin. Hanggang sa pagbalik ko tuloy, noong hapon na. Tuloy po kayo. Nakabalik na po pala kayo. Nakarating ko na. Kaliinan po pala nasa kabila. Oo, pinuwi ko na din para makapagpahinga. Nakakahiya na ako eh. Huwag kang mahiya kayo. Opo, mapahiya po si Alina. Saka marami po siya po eh. Sino ang chinismis niya? Wala naman po siyang chinismis. Anyway, naman po yung sa mga kapitbahay. Chismis ka. Masaya nga po niya kausap eh. Kaya lang, pero hindi po ako nakikilos. Akala niya siguro hindi pa ako magkagalaw. Kasi siya ay ay, kumusta nga po pala yung lakad? Ayos naman. Pero hindi mo kailangan pala ayos eh. Kailangan ko kasi sigurado kung kailangan. Sige lang po, hindi po ako alalahanin. Hindi bale. Susunod na naman sige na. Wow! Congratulations po! Ako sigurado na po yun. Para sa inyo eh. Totoo naman po yan. Nakakainis ka. Hanggang kailanganin ko pumunta sa Ilocos para ayusin yung delivery. Hindi na pagdating na ako ko. Oo nga po. Hindi ba eh. Sana sandali lang ako doon. Magaling na po ako bago kayo pumunta ron. Tulungan po ako. Naku, kahit bumalik ka na. Kailangan ko din magpahinga. Ibig sabihin, hindi ko naman pwedeng pwesto ko nos. Pero kapag din, kapag nakakatayo na po ako, papaalam na po ako. Wala nang papadali sa'yo. Malis dito. Sobrang nakakahiya na po kasi talaga eh. Alam ko po makulit na ako, pero nakakahiya na po talaga ako. Paulit-ulit din naman yung sasabihin ko. Ako, kasalanan. Bakit ka nakahiga dyan dito? Ay, parang nasa konsensya ko. Kaya po kung kinuha kita, hanggang naging bumabalik ang lakas mo. Okay po. Sige. Konsensya na po kayo talaga sa atin. Oh, ano? Marunong ba tayo? Gusto ko bang tawagin ko si Inan para magkwento sa'yo? Naku, baka tulog na po yun kasi nga napagod. Kasi sabi niya, pag uwi niya, may gagawin daw po sila ni Mang Cisco eh. Tignan ko yung dalawang yun. Hindi po. Ibig ko pong sabihin na ayusin daw nila yung aparador. Itinog daw po sila ng mga damit. Malayo ba? Kala mo kasi, Bang Ludwig talaga. Ay, sinabi ba kasi ito sa akin? Hindi po, ginagawa niya. Opo. Bakit? Kasi puro gawa naman po nandito si Aling Idang na nakikipagpagpuan. Ganun ba? Tsaka parang meron po siyang kapangyarihan. Ano? Kasi kahit hindi ko pa po sinasabi, parang hindi na agad yung kailangan ko. Hindi pa rin pala siya nagiging. Bakit? Ang pangungula. Oo. Eh,
Siyempre, opo, nakinig naman po. Mabuti naman ang pagkasundo ko yung hita. O siya, magluto muna ako ng hapunan natin. Dadalhin ko na lang dito. Salamat po, Mang Irving. Salamat po talaga. O sige na, mamaya, mauuwi na naman tayo sa iya. Basta muna ako. Inuwagahan ay ginabalin mo ang sitwasyon, Papa Dudut. Yung sinabi ko na nakakagalaw na ako, sa totoo lang po ay hindi pa at masakit po kapag napupuwersa ko. Nahihiya na lang po talaga ako sa sobrang bait ni Mang Irving.